Asylum. Slenderina Asylum. Dictionary, Brad! Hello sa inyo mga chikoy. Welcome po sa panibawang video at ito na ang part 2 ng ating 100k sub special. So ngayon magka-travel back in time tayo. Babalik tayo sa pinakauna nating video. Mag-react tayo sa una kong video tsaka sa mga private vids na pinrivate ko na hindi ko nagustuhan. Like yung mga luma kong video na ano na nung saan pa ako nagsimula. Akala nila guys yung pinakauna kong video is my newest intro ito. Pero hindi talaga. Ito ang pinakauna kong video is Minecraft MCPE Let's Play. So titingnan natin yan. Okay, ito nakikita nyo. Ito. May copyright pa nga yan eh. Oh. Kasi nga ginamit ko yung background music ni Dante EDM noon. Okay, so simulan natin. Hey everyone! As Christian here bringing you another Minecraft video. I mean, Minecraft video. Oh my god. So, today, so ngayon ay isisimula tayo ng survival series. Like, alam nyo yung ginawa ko to, like yung in-upload ko to, yung nire-record ko siya. Wala tong, hindi to scripted. Like, hindi ko rin alam kung ano yung i-intro ko. Tapos bigla na lang lumabas yung intro ko. Holy shems, November 25, 2015. 3 years ago itong video na to. Magi 3 years pa lang tong video. Like, pinrivate ko itong mga to kasi hindi ko nagustuhan. Tsaka may mga copyright siya. Tsaka ang lag nito. Ayan o. Grabe. And marami pa ako mga pinrivate na video. Mga ano ko MCPE talaga na... As in frozen din yung mga views nito. Frozen in time talaga. Kasi naka-private siya. Hindi ko kasi nagustuhan yung mga ano na to, yung mga vlog, yung mga video na in-upload ko dito kaya inano ko siya, pinrivate ko siya kasi ayoko, ang pangit kasi. Like nakikita niyo ang dami kong nalagay na copyright dito. Noon kasi talagang ang higpit sa mga music. 80 subscribers. December 17, 2015. Naka 80 subs ako. Christian here giving you oh my god, my childish voice. Ba't ganon? Childish voice. Like, oh my god. Hey, buwan. Naalala ko pa paano ko nire-record to eh. Cellphone ko, naganyan ako. Camera kong may nakaganyan yan. Tapos, record sa Audacity, sa laptop ko. Record dito. Hey, buwan. Christian here giving you another Minecraft video. Ganon. Like, you get the point. Alam niyo kung paano pa magsalita nun? Hey, buwan. Christian. Like, nababanas ako sa sarili ko nun eh. Noon naalala ko yung paano ko nire-record tong hype na to eh. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Hindi ako makakaabot ng 80 subscribers sa inyong lahat kung hindi. Like, nag-mature pa yung boss ko niyan. Like, ang laki ng pinagbago. Sana naman lagi nyo ako subaybayan. Lagi nyo ako at ginawa nyo. Sinubaybayan nyo ako. Kaya maraming salamat. Oh my god. Nakita ko na naman yung 200 subscribers to. Itong 200 subscribers, pinrivate ko to kasi ayoko yung itsura ko dito. Like, dito ako nag-face reveal sa video na ito. 200 subscribers ako nag-face reveal kasi excited akong mag-video na may komentary sa mukha yun. Kasi gusto ko na maglaro ng horror at gusto ko may video. So, pagdating ko ng 200 subs, nag-face reveal ako. January 14, 2016, nakaka-200 subs ako. Hey, buwan! Christian here giving you another special video birthday. So, bali guys, gusto ko lang sana look at that sea! Look at that tarub! Look at that tarub! Oh my god! Hey, buwan! Christian here giving you another special video word today. Diyos me. Like, naalala ko pa kung paano ko pa nire-record ito. Ang haggard ko. Grabe kasi kakigising ko lang yan. Eh, hindi pa naman ako concerned sa mga looks ko noon. Like yung fashionate ko. Hindi ko akalain na makakaabot ako ng ganito kalahaka. Oh my god! Cut the video, dude! Hindi pa ako ganun ka na mag-edit dito eh. Dito ako nag-alala sa cellphone na to. Hey! Yung lumang cherry mobile, nasira ko. Talagang pasalamat sa inyo for 200 subscribers. So, bali, ang gift ko ay ako ay mag-facecam na minsan na sa mga video ko kasi... Mininsan mo pa? Eh, araw-araw ka na nag-ano ngayon. Tado ka ba? Like, namalit kasi ako dito. Like, ang dami po para sa isip ko na idea na gusto kong gawin para sa channel ko. Kaso di ko magawa kasi wala akong computer. Like, maayos sa computer. Like, inanohan ko lang din eh. Kasi gustong-gusto ko talaga mag-record. Kasi, hindi ko gusto magkaroon ng attention sa pag-record. Ang pinaka-goal ko talaga kaya ako nag-YouTube kasi gusto kong ma-share or gusto kong may kasama akong mag-react sa game. Yung parang gusto kong ma-share ko tong reaction to. Yung ma-share ko yung parang gusto kong may kasamang mag-react, maglaro, ganun. Kaya naisipan ko, pwede na ako mag-upload sa YouTube. Ba't kaya hindi ako mag-upload? So, tinry ko. At ito nagbunga. Na-enjoy nyo rin pala. Kaya naanuhan ako. Like, naalala ko pa noon eh. Sinasama ko yung pusa ko, yung aso or aso namin. Habang naglalaro ako ng horror game, nakatapat din sa kanya. Tinignan ko magugulat din siya. O, diba? Tibay, no? At so, ang dami kong mga vlog na, ang dami kong mga video na pinribate dito na hindi nyo talaga nakita. Ito rin yung fine dining ko. Di ko rin inano to dahil yung vlog ko, yung unang-unang vlog ko. Unang-unang vlog. Like, gumagamit ako ng low cam nito. 30 FPS, 640x480. So, ito, hintayin na namin. Like, hiyang-hiya pa ako mag-vlog nito. Like, so ito, naghintay na kami. Baba ko yung camera. Tingin ako sa paligid. Kasi, inis ko, nagmumukha akong tanga, ganun. Kinakausap mo yung camera. Like, naghahanap pa ako ng lilim sa lugar. Para lang maitago ko yung sarili ko sa mga tao. Kasi nag-vlog ako. Ayan. Talaga naghahanap ako ng walang tao. Para makapag-vlog ako dahil nga nahihiya ako. Oh my god, yung Slenderina Asylum ko. Nagito pa yung unang horror game na nilaro ko. Natakot na takot ako. Nanginginig ako. Sa panibagong laro na tatawag ay Slenderina Asylum. Asylum. Slenderina Asylum. Dictionary, Brad! So... easy muna tayo. At wala pang ano, kinakabahan na agad ako pa itong tugtog na kaano, grabe. Well, oh, ano ako nun. Like, takot ako for just... Alam po, ito yung part na nagustuhan niya ako eh. Yung saan nagsimula yung storya namin eh. Nakita niya napaka... taba at cute yung tao. Kaya pala nagkagusto si Sandrina sa akin dahil sa mukha na yan. No? Mukhang... alien. Ganami ko rin pinribate na video. Ito rin yun. Yung mga let's build natin. Gumawa pa ako ng tutorial noon yun. And yung 300 subs ko, Christianity. Naikala mo, charity yung dating eh. Oh my god, yung running man challenge ko. I-mute ko na lang yung audio nito kasi ayoko makapirate eh. Ang dami na pipisa na gumawa ko nitong running man challenge eh. Tapos ginawa ko naman. Ang ginawa ko, hindi running man. Parang nag-moonwalk ako kung ano na pinagagawa ko niya. Like, Ginawa ko lahat para lang may ano, parang lumabas na maging running man siya. Ayan, ganyan ko talaga. Like, nagmamanok talaga ako. Tapos, ayun, ito. Kasama ko na yung dalawang tarob ko. Dalawang pinaka-best friend ko sa ano ngayon. Nakita dancer kasi itong taon tayo, tinakakasama ko. I-share yun, nakakasama ko rin itong taon tayo. Like, di pa ako marunong sumayon nito. Oh my god, Diyos me! Brad, pocha, ano ba yan? Igalaw mo yung katawag lang yung balikat. Gayahin mo tong taon to, oh my god. Like, ang dami kong pinribate. Halos lahat ng Minecraft, ano ko, pinribate ko kasi hindi ko siya nagustuhan eh. Lahat-lahat ng mga ano ko eh. Ito, gumawa pa nga ako ng ano, kung paano maging YouTuber, paano magkaroon ng subscriber sa YouTube, ganyan. Naggumawa ako may gets 576 na videos, pero 300 plus na yung hindi naka-private. Like, every video ko noon, umaabot lang siya na may gets 60 views, 100 views, yeah, 100 lagi, kada ano. Like, noon kasi, maka 100 views na ako, like, tuwan-tuwa na ako. Pero pag hindi siya umabot ng 100 views, parang na-down ako. Ngayon, umabot ng 100 views kung kada video ko, ang saya ko na, like, ako na yung pinakamasayang tao sa buong mundo nun. Pero ngayon, yung nagbago, kapag yung isang video ko hindi umabot ng 10k na view, dati 1k, ngayon nagiging 10k na lagi. Kapag hindi siya umabot ng 10k view, like, napapaisip ako, hala, anong ginawa ko sa video na to, ba't di umabot ng 10k? May ginawa ba akong mali? Yung ginaganon ko, alam mo ko pa, yun talaga paano talaga mag-change yung perspective mo sa harapan ng camera. Kung paano talaga nagbabago, yun yung nagugustuhan ko, yung angas eh. Ay, gumagawa pa ako ng mashup noon, yun yung toyo na ininom ko. Ayan, tapos nagkaroon ako ng 1,000 subs in January 24, 2017. 1,000 subs, dun ako nagkaroon nun. Tapos nag-react ako sa old video ko. Wait, umabot ng 30,000 to? Paano umabot ng 30,000 to? 1 year ago. So, para maging ano tayo, Yusmitol, ano yung mukhaan mo? Ang itim mo, mukha kang itlog, mukha kang pugo, mukha kang bao, mukha kang balot, ano ba yan? Channel ko simula. Saan ka ba nang galing? Ba't ganyan yung kulay mo? Diyos me. Wala noon. So, nanggaling ka ba sa araw? I mean, magkakuryo. So, today, so ngayon. That's save. Naiilang ngayon ako. Naiilang ako sa itsura ko dito. Naiilang ngayon ako. Naiilang ako sa part na to. Kung na-guess nyo ah. Naiilang ako sa video na to. Naiilang yung ginawa ko. Tapos naiilang pa rin ako hanggang ngayon. Parang tatlo. Christian react to his old vid. Reacting to his vid. Ewan ko pucha, ang gulo. Like, ang pinaka-pumatok talaga sa channel ko is yung Truth or Dare. Yun talaga yung pinaka-original content ko eh, Truth or Dare. Gagawa pa rin ako niyan, pero huwag kayo mag-alala guys. Like, yun talaga yung pumapatok sa channel ko noon yun. Like, kada ibang vid ko is 100 views lang. Pero pagdating sa mga Truth and Dare, umaabot ng mga ilan libo. Like, ang dami kong ginawa mga kataranta doon sa channel ko na hindi ko naman nagustuhan, kaya pinribate ko siya. Yung unbox to my gift, yung computer ko, ito talaga eh. Wait, fugitive shift? Naka-private to? Ba't ko pinribate to? Hey guys! Ang bagay ni Raj, like, wala namang problema sa video na ito. Hindi ko lang ata nagustuhan yung gameplay. Hindi ko lang nagustuhan yung game mismo, kaya pinribate ko pala ata to. Naglaro na ako ng Slenderman. Ito na yung part yung kasama ko sila Donita dito eh. Tapos yan na medyo umano na, maabot ako ng 1k view na ito. Kuya Buttons nakilala ko na dito nung Critical Ops. Inimbitahan niya ako. Pinribate ko yung Blood and Bacon ko? Ba't ko pinribate to? Alright. Andito pa si Buttons, kaya pala. Okay, that makes sense. Like, yung No Escape ko, maabot ng ilang libong view. Grabe ah. Mas yung sneak tip po, ang lakas din ng sneak tip natin ah. So, yung usapang wifi, inunlisted ko to eh. Kasi, kaya ko inunlisted to dahil, medyo nagaya ko si Kong dito eh, pero iba yung ano kayo. Pero, hindi ko na anuhin yan, sa mga nakakita niyan, congrats sa inyo. Pero ngayon, tinanggal ko na to. Pa-private ko na nga ito. Then, pagdating ng September 7, 2017, nag-gain ako ng 2,000 subscribers. Like, ang dami kong ginawang kataranta doon bago ako makaabot sa gantong sitwasyon ngayon eh. Di ko pinablik yung ano ko? Fingerstyle cover ko? Like, wala siyang likes eh. Hindi ko talaga inan eh. Okay. So, hindi ko pala nagustuhan yung pag-cover ko dito. Wait, hindi ko rin pinablik yung Left 4 Dead 2 ko noon? Naka-private siya? Hindi man ito. Wait nga, tingnan mo. October 12, 2017. Okay. Hindi ko nagustuhan yung gameplay dito. Ini-start nga niya. Bale, hindi kami nag-e-enjoy sa game namin dito. Ang tahimik sa obra. Try. Gago nga. Ini-start nga niya. Like, hindi ko na-enjoy yung gameplay dito. Kaya pala pinribate ko to kasi hindi ganun ka ano yung reaction. And yun guys. So, yun yung video sa araw na ito. Sana naman na-enjoy nyo to. At yun nga. Maraming salamat ulit sa 100,000 subscribers. Grabe talaga yung tinaas natin. Kung paano tayo dumami. Kung paano ako nagsimula, nakita niyo na kung paano ako nagsimula at nalinawan na kayo paano ako nagsimula mag-YouTube. Bali, ganito talaga kasi yung nangyari. Nag-start ako nag-YouTube hindi para kumakakuha agad ng attention eh. Nag-start ako yun nga dahil nga gusto kong i-share yung reaction. And na-inspire ako by PewDiePie. Dahil sinishare niya yung reaction niya. Like, hindi ko nga rin nakakalain noon na pwede yung ganun eh. Kasi noon pa lang, gustong-gusto ko na maglaro ng game na may kasama, na may mag-react din. So, yun nga, yung nag-start, nung nakita ko si Phil, hindi ko alam na pwede pala yun. Kaya ngayon, ginawa ko ito. Nag-work out very well naman siya ngayon. Kasi, ang ano guys, ang success is, kagin hawaan, is hindi mo agad-agad makukuha. Like may oras siya, may ano, darating din yung tamang panahon para umano, kasi hindi siya basta-basta yung biglaan na darating sa inyo. Bale, may konting paghihirap ka pa, talagang paghihirapan mo siya para maging deserve mo yung lugar na yun. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo maging YouTuber talaga, husayan nyo. Maging totoo kayo sa harapan ng camera. Magkaroon ka man ng basher, magkaroon ka man ng kung anong pa naman dyan. Basta alam ng mga ano mo na nagpapakatotoo sa sarili mo. Wala ka namang ginagawang mali, di ba? Nagpapakatotoo ka lang naman sa harapan ng tao eh. Kung mamaling ka nila, tanga na yun. Wala ginawang bobo na ang Diyos, pero may tanga. Totoo yun. Kasi, kung napapakatotoo ka sa tao, tapos sabi niya, eh, parang tanga naman niya, parang tangik, ganyan, ganyan, ganun. Ano pang gusto mo? Maglako ka sa harapan ng tao, tapos pag nalaman yung katotohanan mo, wala rin. Diba? Kasi ang totoong kaibigan, ang totoong mga ano talaga, supporters talaga, yung mga hindi talaga tumitiwalag, is tanggap kung sino ka talaga. Hindi yung pag nag-iba na yung ugali, like, ay putya, ganito pala ugali nito. Kala ko naman, ano-ano, ganyan-ganyan. Alis na ako dito, bye-bye, unsubscribe. Diba? Nakaka-ano. Yun yung mga bandwagon na sasabi ko. Yun yung pinapoint out ko sa Usap Tayo na video. Hindi pa, okay lang na magpa-shoutout. Pero wag niyong gagawing issue pag hindi kayo na shoutout. Yun yung point ko dun sa Usap Tayo. Hindi ko sinasabi na bawal magpa-shoutout. Yun yung gusto ko talagang ilinawin dun sa video na yun. Kaya, ang daming ano yan. Basta, dun ako nagsimula magkaroon ng haters eh. Sa ano yun. Ibig sabihin, baka siguro, iniisip nila, mayabang. Hindi mo, ang ano mo kuya, mayabang ka, sobra mayabang. Famous na daw eh, no? Famous na daw. Tapos mayroon pa nagsabing isa na, tumulong ka naman sa mga small YouTuber. Sa mga ano, guys. Anto. Bakit ko sinabi na famous na ako? Doon sa video na yun. Nang hindi ako nagyayabang doon. Alam mo kung ano talaga yung dahilan. Kasi nga, yun na yung tingin nyo sa akin. Kaya inaccept ko na. Kasi totoo lang, ayoko talaga kasi ayoko yung iba yung tingin ng tao sa akin. Pero kasi dahil sa laki na ng channel at yun na yung tingin ng tao, inaccept ko na. Kasi sabi niyo hindi tumutulong sa ibang channel dahil hindi na ayoko na magpa-shoutout. Hindi yun yung point ko. Gusto ko rin tumulong sa mga maliit na channel, kaya tinutulong ko yung mga kaibigan ko. Yung mga kilala ko talaga kasi fame is not for everyone. Mayroong gumagamit ng ano ng puro fame. Kung tawag ng mga nakikita sa ibang internet, yung mga basta kilala niyo kung sino yun. Yung nagana sa Japan. Na-offense sa mga fans nun. Ginamit niya yung fame for ano, for something na hindi magugustuhan ng tao. Like, nawala siya sa pag-iisip niya. Nawala siya sa sarili niya dahil masyado siyang malaki. Yun yung problema. Kaya, hindi ko basta-basta binibigay yung shoutout or hindi ko basta-basta tumutulong. Kasi nga, natatakot ako na yun yung mangyari. Ngayon, pag bumagsak yung ano, sa akin ang bagsak dun. Diba? Kasi tinulungan ko yung taong yun para umangat, tapos yun naman pala yung kakalabasan. Okay? Yun ang gusto ko i-point out. Hindi ba pwede mong pa-shoutout, pero wag nyong gawing issue pag hindi kayo na shoutout. Okay? Yun yung pinakagustong sabihin. Hindi ako galit ngayon, ha? Hindi rin ako nagmamayabang or something. Kasi yun, gusto ko i-point out at ganito ako pag seryoso. Hindi talaga ako umaano or something pa. Kasi gusto ko malinaw ang lahat. Ayoko yung may naguguluhan. Okay? Tsaka sa mga haters guys, pabayaan nyo na lang sila. Hayaan nyo na. Kasi wala rin tayo magagawa sa kanila. Kung haters mo sila, sige, go lang. Kasi kayo naman nakakaalam sa sarili nyo kung sino talaga ako eh. Kung kanino kayo maniniwala eh. Sa haters ba? O yung puso nyo? Isip nyo? Doon kayo magano. Kasi salita lang naman eh. Ang ano nila eh. Ang tanong, totoo ba? May proof na mayabang ako. Kaya, ang ano ko sa inyo, huwag kayo basta-basta maniniwala. Tsaka message to my haters. Wala akong time para sa inyo kaya hindi ko kaya ano. Kasi mas gusto mong pay attention sa mga fans ko kaysa sa inyo. Kaya wala akong message sa mga haters. Hinahayaan ko lang sila. So yun na mga chika, maraming salamat sa panonood. Sana naman na-enjoy nyo to at na-inspire kayo sa mga kwesta kwento ng buhay ko. Paano ako naging ganto sa pwesto na to, 100k at yun lang. So, alright tayo mga choy. Maraming salamat sa panunood. Sa mga tumulong sa akin, maraming salamat sa iyo. At, yun lang. Malissimo, bufa guys.